Kasabi ako no impama na senso ning probinsya at din kasiping tamong probinsya impama ng atda naman kimbie, rin kaya ka tamong kabalin. Patsya kasi kanululubla ring investors, darakal lalaman ding job opportunities, ang maging sangkanan ng pamagbabana ng unemployment rate. Bumaba naman ito from last month's figure. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang pagbunta ng mga investors at syempre yung mga oportunidad para sa ating mga manggagawa, gustong maging manggagawa, at yung kagagraduate pa lamang na new entrant sa ating labor force. At nakikita naman natin na maraming opportunities, kaya lang tingnan lang natin yung minsan hindi nagmamatch yung skill doon sa available jobs. Base king datos ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 at yun king 96% ang employment rate king Central Luzon at may bagwa niya kano ini malibot anyang panahon na ng COVID-19 pandemic. Agpangkan Director Geraldine Panlilio at tinalang agaw ang aktibidad at may kakasamiyalo ang strategies bang asolusyonan ang job mismatch. Aparte kanini balaw sa pamurin kanuring takbang agagawa na ning ahensya, kambering mialiw ang sektor bang makapag-generate obra karing job seeker. At nga ni Miyerkules June 12, kasabi na ning pamagmasusiking kadinalan at 26 adon ng katimawan o Independence Day, metong a job fair ing penimuna na ning DOLE at provincial government na ning Pampanga, kambering aliwa pang pampubliko at pribadong sektor. At sulaking 4,000 to 5,000 job vacancies mibuklad para karing manton obra king SM City Clark Event Center. We are hoping na marami ang mag-take ng opportunity na ito, na maghanap ng trabaho dito, na trabaho naman mula sa different parts of Pampanga, more particularly sa Clark. So we are hoping na marami tayong ma-hired on the spot. Kaya biya karing may employment opportunities ng kumpanyang atsu, king industriyana ng Business Process Outsourcing o BPO, manufacturing, aviation at aliwapa. Then graduating students at Franz Lagunero at Madeline David, maragula ka pasalamatan uling at tinalakan ng obrang puntalan, kaya rin ang megaral. Magandang tulong din po yung may job fair ngayon para sa mga graduating students kasi hindi na po namin kailangan isa-isahin yung mga company maghanap ng trabaho. Pwedeng dito na lang po kami. Hindi po kagaya nung dati na kailangan maghapon naghahanap kayo ng work. Dito parang minsanan na lang po tas kayo na lang pipili kung saan po kayo kung saan applicable yung course nyo and kung saan yung parang gusto nyo. I think it is a great opportunity for us, lalo na po na fresh grad kami yan. And this way po, malalaman namin po yung mga abilities namin kung saan namin pwede apply and also pwede makatulong sa economy ng Pilipinas po. Samantala, agkatanan naman ng DOLE ring aliwa pang job seeker at umago ng po mag-apply, karing tutukiran job fair organisa. Sa lahat po ng naghahanap ng trabaho, gusto po naming imbitahan kayo na pumunta sa different job fair po na ino-organize. Minsan hindi lamang po ng Department of Labor, kasama po natin ang mga Public Employment Service Offices ng different LGUs at lahat po ng mga other stakeholders natin na tumutulong upang talagang maibigay po itong serbisyo. Ilapit namin sa inyo ang mga trabaho. Ako, Inke Kain Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.